Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have the new Jollibee Sweet Chili Chicken Joy. So ito po ay 2 buckets po. Yes. 6 pieces po every bucket. So ito po ay total of 12 pieces po na Chicken Joy. So yung flavor nito po ay sweet and sweet chili. So first time po namin itong matitikman mga ka-studio. Dahil bago din po ito sa Jollibee. Oh. First, kasi matagal kasi dumating yung mga bago na products dito sa Cebu. Sa Manila, mabilis lang. So mayroon ding mga products dito na wala pa ba sa Cebu. Yes. So ito na po, matitikman na po namin to. Di natin patatagalin. Pray mo na. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So tara po, kain po tayo mga ka-studio. Kain tayo mga ka-studio. Ngayon nyo. Muna, narobi na sili na. Bunga no. Kani mo eh? Ano sa'yo mo? Sige, imuhan ang dagan. Kani mo, kani. Sige. Yan, baka hindi ko makayanan yung anghang ba. Wow. Ito sa akin, madaming sili po. Lami ani. Kain tayo. Kain po tayo mga ka-studio. Ngayon nyo. Ito pala yung kuan pa. Yung paborito ko na sauce ba? Akala ko sobrang anghang na talaga. Okay ra. Okay lang. Pero ito sa akin, hindi kasi ito masyadong maraming coated na kung ano, sauce. Ang lalaki ng chicken na, no? Kami lang po dalawa kumain ngayon dahil si Sax po hindi po siya kumakain ito. Yung may sauce na kuan ba? Pagkain. Anong masabi mo, Mang? Masarap pang. Masarap siya? Kasi paborito ko yung sweet chili. Ang lasa niya mga studio, manamis-namis na merong anghang pero konti lang po, kayang-kaya nyo. Masarap siya. Yung balat talaga yung merong timpla ba. Yung loob, yung regular po na Chicken Joy talaga na lasa. So parang masarap talaga siya, no? Yan o, lalaki. Kasi Masarap Jollibee, talaga. all-time favorite. Tsaka manggutom kasi tayo. Laki, no? Laki. Laki ng hita pa oh. Laki ng hita. Ang laking manok siguro nito, Ma'am. Isang piraso, busog ka na ba? Tsaka yung mga maliliit ang kain. Pwede na sila maghati, no? Pula niya mo, orange. Pero pag ikaw kumain pa, kahit 2 bucket, maubos mo. Ang lalaki nito mo. Pero pag low budget, kahit isang piece lang na Jollibee, tapos maraming kanin, solve na po. Sobrang busog na nun.
Ahog man akong panit. Mm. Mm. Dumi na ng kamay ko. Maraming salamat po sa lahat ng sumasabay sa amin po sa kainan. Kain po tayo. Tilok mo. Mm. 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 Ito sa akin pa. Wings. Meron diyang konting crispy po. Kunti. Pero nawala siya habang papatagal yung sauce ba sa chicken ba. Kung bago pa lang ito naluto tapos nilagyan ng sauce, crispy pa siya. Kung doon kayo kakain ba sa restaurant mismo ng Jollibee. Madumi na ba yung mukha ko? Meron, kunti. Ano? Enjoy ka mo? Yes, pang. Kakabalik ko lang po ng mukbang. Mm. Medyo matagal-tagal na din akong hindi nakakasali ba. Mm. Kasi gusto mo to eh. Sweet and chili ba? Bumili ka ng sauce na sweet and chili, no? Parang ganito yung lasa ba? Kung kayo siya, pampagana ng kain pa ba? Mm. Believe ako mag-studio sa laki. Talagang mabubusog ka, no? Grabe sa bang laki, no? Sa laki ng chicken nila. So, panalo to ganito. Hindi siya tinipid. Pero kahit manamis-namis pa, nakaanghang pa din pang. Mm. Pero kaya mo yung anghang. So, hindi masyado talaga. Pwede ito kahit bata. Kung yung mga bata na kumakain na merong sauce ba. Si Sax talaga, hindi talaga siya kumakain. Merong sauce. Next time po, isasali namin si Sax.
Nakalima na ako, ma'am. Sa akin pa. Pangatlo pa ata to. Ay, kalimutan ko pa. Pangatlo pa talaga pang. Medyo heavy na siya. Tsaka mahirap na kumain ng ganito. Yung kuan, yung Merong sauce. merong sauce. Kasi madali kang maumay. Oh, madali siyang nakakaumay mga studio. Compare doon sa walang sauce, kaya mong umubos ng madami ba? Naubos ko na kanin ko. Laki yan. Breast part. Breast part. Kilawon na ako siya pang. Papatagal mo, manghang siya. Patagal. Lalo na, kinakain mo yung sili pang. Oh, ayan. Grabe. Craving satisfied talaga. Sarap po. Shout out po muna kami mga studio. Mega shout out sa business ng classmate ko po. Ang name po ng business niya ay RN Graphics Design Services. Located po sa Malupiha, Malagamot, Panacan, Davao City. Ayan, sa mga taga Davao diha, naga-cater po sila ng marketing at advertising needs. Tulad po ng mga signages, lighted and non-lighted channel letters, directional signs, tarpaulin printing, roll-up banners and posters, standee, sticker, cutout, at iba pa po. They also have logo concept, 3D logo animation, slideshow animation, video promo ads, video editing, glass panel installation. Kaya sa mga naghahanap po ng mga marketing and advertising na needs, message nyo lang po ang kanilang FB page, RN Graphics Design Services. Ayan, shout out din po ang mga teachers sa Proverbs. Ayan, hello po sa inyong lahat. Ay po, Salamat po sa support. At saka shout out ko din po yung kuan pa sa Mom and Kids Clinic sa Basak Lapu-Lapu to Doktora Emma at sa mga nurses niya po. Hello po, mega shout out sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga classmate ko sa Matanaw National High School, hello po, maraming salamat mga classmates. Sa mga silingan na mo diha sa Kasyawa, mga kaigagawan, hello po sa inyo lahat. Daghan kayong salamat sa pagtanaw o sa pag-share sa among mga videos. Yan, meron ka ba shoutout? Wala. Shoutout din po pala kay Sax. Sabi niya po pa shoutout din. Yan, sa susunod na video po, isasali na po namin siya sa mga classmate, sa mga kaibigan ko din po dito sa Cordova, si Justfil, si Gracia, sila Kenneth, si Angeline, oo nga pala, makalimutan ko. Sila Kimberly, sa lahat po ng mga sipisinyan, sila po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po mga ka-studio. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa walang sawang suporta po. Hanggang sa susunod na video. Bye-bye! Bye-bye!